tsaka sa isang ate. Sino? Ano ba yan nagsasabi? Tayo, wait lang. Umakap dito sa gilid. Mga motor, yan. Siya pala kay Lolo Roger. Ayan o, hindi makakit. Ay, kuya pa ito. Si kuya. Yung isang kuya. Susunod na! Diba ang araw pa nag-vlog pa, diba, bagong video. At ngayon mag-vlog muna tayo sa daan dyan. Tara, let's go. Ang binablog natin. Video. Ayan sila ate, tsaka sila kuya, nandun na. Malayo yata yung kaklase ko, yun nandun sa dulo na. At di natin siya masyadong kuhanan. At nandun kasi yung mga mga kaklase ko. Andun sila. Ayun na yung papuntang Northville. Yan. At ang ganda na panahon pala ngayon. Sigat ang araw. Yan tayo ngayon. Nandito muna sa bahay. Tayo ngayon sa may bakal. Ngayon, ayun o. Ito ang isa sa Barbie. Ito siya na. Isa sa Barbie. Yeah! Sa Barbie ang bawa ng hininga natin. Joke lang. It's prank. Aray, mega shout out. Shout. Naman mag-subscribe, mag-like. Pag-share ating video. Pag-itik po tapat na sa iba. Pala sa Lolo Roger ko. Ayan ang dami dumadaan. Tao. At si ate. Shout out naman natin. Teacher yun o. Teacher. Ay, principal yata yun o teacher. Hindi ko alam kung principal. Tingnan natin kung malinaw. Malinaw. Mas kanipin ko. Ayan, ang dami nagpapa. Dami tao. At itong nakasasakyan ay lumilipat dito papuntang sa Barbia. Oh. Ano yun, mga dumadaan dito. Yan, dami nang dumadaan dito. At sila kuya, shout out kuya at ate. Yan, ito ay sira. Ano natin, sira. Kailangan natin to. Kailangan palitan daw to. Oh. Ito yung one, nasa Barbia. Ito yung una, tapos yun naman yung huli. At tayo yung pinakapangatlo. Awoy! Ay! Mama! Aray, yun ang sasaging. Ito si kuya. Shout out sa'yo kuya. Shout out. Mega shout out. Baka madisgrasya sa disgrasya. Abot natin at bukas ay whole day na at umaga tsaka hapon. Kasi kaganina half day lang tayo. At yung mga grade 9 tsaka grade 8. Ano na siya? Sasakyan. Ang dami sasakyan pala dito. Kayang grade 9 ano rin. Umaga tsaka hapon tayo kasi half day lang. Ayun, ang dami mga sasakyan. Si kuya yung nakamotor. Nandun na. Tayo ngayon Mega shout out lang kay ate. Ang dami tao dito dami tao at nga sasakyan kanina tumitingin sa atin. Shout out na sa'yo kung sino ka naman ate. Anong pangalan mo? Shout out na sa'yo. Sa Barbia. Ayan na po tayo. May mangga. Ayan na. Siya yan. Ang bilis naman takbo nun. Parang si Flash. Yan na. Ang sasakyan. Luigi. Paano natin mag-intro? Wala mo tayo. Namamani. Ito naman ay ang si ate ay yata tawag na ito ay si kuya nawalan ng gas. Ayun si ate nandun ay yata ay ano yun doctor. Di natin alam kung doctor ba si ate. At si kuya kanina nawalan ng gas. Di natin nag-videoan si kuya at yun si ate. Shout out na lang pati kuya. Mega shout out.
sa mga tao dito. Madami pa. Madami pa dito mga tao. Ito sila. Kuya tsaka sila ate nandun. Ayun na sila. Kuya tsaka sila ate. At may shout out kay kuya tsaka sa isang ate. Kung sino. Ano ba yan nagsasabi? Ay nandun si kuya. Pati si ate. At tumatawa at tumitingin sa atin. Kaso nga lang. Sorry. Ayun na. Dito. Dito tayo. Wait lang. Dito tayo sa kabila. Yan. Diyan tayo. Ang hirap umakyat at nag-shoutout tayo kay kuya. Yan na yung nasa sakyan na pina-order kong Ferrari. Ayun na. Ay, shoutout kuya. Shoutout sa inyo. Sino naman dyan? Shoutout. Shout. Ano? Mega shoutout kay Kuya Guard. Kung guard ba yan o police, di natin alam. Mega shoutout tayo yung nagtitin ng scramble. Ball. Scramble. Ayan. Mga motor dito sa gilid. Mga motor yan. Si Kuya. Shoutout. Iya ba rin yung sar? Yan na. Yung si ate. Principal yata. Ito naman ang sasakyan. Si ate yata yung nagdadrive dito. Wala na masyado. Dumadaan dito. At ito yata mayroon pa ditong sasakyan. Yan ang kanyang sasakyan. At yun naman ay papunta sa Barbia. May sasakyan pa rin. Yung kalimutan mag-subscribe, mag-like, pakishare at yung video. Pag-ipagpapatabi sa iba. Yan na Shout pala kay Lolo Roger. Ayan na, hindi makakit si Kuya Kaga. Tapos, ay si Kuya pa ito. Ay si Kuya. Yung isang Kuya. At ngayon di rin siya makaabante. Yan. Ayun o. Nandun na. Nasa dulo na. Di na siya makaano. Yan. Yan ang dami pa nagpapa. Ano to? Dumadaan dito. Kahit gabi na alas 3. Madaling araw. Madami pa dito. Ayan na sila Kuya. At ang ating nakaban. Tayo. Ayun o. Sila ate. Tsaka sila Kuya. Tsaka yung batang si batang maliit. Yan na. Ayun o. Si ate. Nakarakal ba to? Di natin alam kung rakal yan. Di natin alam. Ay, nakabag. Yan ang ating sasakyan na pinag-deliver ko ng madaling araw, ng umaga, ng gabi, ng madaling araw, 10 araw. At yung kaklase kong si Kizzy nandun na. Si Kizzy Anastasia. Tapos ito naman sila Kuya yan. At siguro di ko alam kung naplatan ba sila. Ayun na yung kaklase ko nakakulay pink. Yung may hawak yata na panungkit. Dami ng tao dito ngayon. Paggabi kasi, dami tao. Yan na sila Kuya tsaka si ate. Ayun si Kuya tsaka si ate. Ay ito nakaban kulay black. Siguro manghihirap to ng bara. Di natin alam. Ito si ate tsaka si Kuya. Ang shout out na lang sa inyo. Mega shout out. Share. Ayun na yan. Yan dami pala dito. Madami pala dito tayo. Yan, pagilid. Madami. Kaso nga lang magulo ating camera din natin. Alam ko nakikita nyo ba? Ito nakamotor sila. Sila sila ate. Hindi kaya makakiyat nila. Ayan na yung bata. Tsaka yung lalaki. Yan na. Ayun na si Casey Anastasia. Kasi ito si Kuya. Yan. Ayan aking kakasi si Casey Anastasia. Nandun siya. Nakikita ko ay nakulay pink nakatali sa may saging. Hindi siya nakatali. Hindi siya tinatali. Ay nakikita. Nag-ice cream. Si Kuya. Yan na. Ice cream. Si Kuya nandun na. Pauwi na yata ito si Kuya. Huminto lang. Ngayon dito ang dami ng mas madaan. Ito ang kasuki ni Mama sa Pagdanis. Yan yung kasuki naman. Ito naman yung sasakyan. Yan. Ang ganda ng Ferrari na pinadeliver ko ng matagal na. Minto ka, pwede pasakal naman Kuya. Ganda niyan. Si Lolo. Shout out Lolo. Ayun, nandun sila ibang Kuya.
Tapos ito, yan, yung mga daming naman mga sasakyan dito. Ito. Ah! Shout out na lang niyo. Kalimutan mag-subscribe, mag-like, pakishare at yung video. Pakipikit na pagtabay sa iba. At shout out pala sa lolo ko. Huwag kayong magsama sa ating video. Lagi kayo manood, pwede ba? Ha?